Talagang sinadya din siguro ni Lord na sa PBB ako makilala. Kasi kung siguro nakilala ako sa The Boys, imposible din na injury. Pagbutan namin sa kuan, sabi nung, yes ma'am, what's your order? Blueberry. Pili mo na. Sabi naman ng kaibigan ko, ako naman chess cake. Back out na tayo dito. What's up, everybody? This is Enchong D, your friendly budgetarian. And today, I am so happy kasi ang tagal ko itong hinintay. Makasama ang aking partner, ang aking laging kasama kapag sa hapon, every 5 p.m. to 6 p.m. sa PBB Connect. Huwag na natin patagalin. Please welcome Melai Cantiveres Francisco. Thank you so much, partner. Dahil talagang natupad na rin itong ating usapan. Pwede ba dito? Partner, thank you so much, partner. Inibitahan mo ko dito sa vlog. Because ang vlog kasi is a personal kasi yan. Yung parang personal mo account mo yan eh, na talagang mga special na tao ang ikukuan mo ba? Sabi thank you so much, partner. Sabi niya sa akin, partner, ako dapat magpasalamat sa'yo kasi baka mawala manood ng vlog. Sabi ko, tumigil ka nga dyan. Lagi ko kasi siya sinasabihan, huwag na huwag mong idadawan yung sarili mo. Kasi ang hilig nito, na ganito, ay, mga char-char lang, mga ganyan. Ayaw niya maniwala kapag sinasabi ko, sobrang ganda mo, partner. Ay, ba't ako maniwala sa beauty? Ay, nako, ayaw na naman yun. Beautiful skin, partner. Beautiful heart. Beautiful hair. Thank you, partner. Siya nagre-remind talaga sa akin sa mga ganyan na mga, yung partner always kuan, say positive para yung talaga may embrace ko. Thank you for that, partner. Yeah. Gusto kong simulan sa question na, isa ka partner sa nakikita ko na grabe yung pananampalataya mo, yung faith mo. Ano yung relationship nun sa'yo? Ano yung nakakatulong sa buhay mo every time you do that? Partner, salamat sa wonderful question. Natutuwa ko, ano ba ako na? Pero ako partner dun sa tanong mo, for me kasi, it's a greatest achievement talaga, partner. Greatest achievement too? Of my life, kapag nakakapag-rosary ko a day, kapag nakakasimba ako a week, talagang yun ang masasabi kong achievement. A day and a week. Prayer for us is meditation also eh. Yes. Diba? Kahit anong religion mo, kahit ano yung pinaniniwalaan mo, every time you do a prayer, yung pakiramdam natin lumuluwag, yung mga bigat ng puso natin, kahit papano gumagaan. Yes. And actually, yun yung isa sa mga question ko na, ano yung naging role noong faith mo, noong prayers mo, during the time when we were in a very dark place, which was the ABS-CBN shutdown. And you were one of those who were very supportive and hopefully na madinig yung mga plea natin sa mga tao, especially to your family, na kanina pinag-uusapan lang natin. Ang prayer ko talaga nung time na yun, partner, na ma-handle ko yung galit ko. Para bang sa tingin ko, bago yung dumating yung shutdown, grabe yung prayer ko, grabe yung rosary ko. Pero nung dumating yung shutdown, parang nag-quits. Parang sabi ni Satanas, amazing, the best. Ganun ano nasa sa akin, kasi bakit? In Jesus' name, sabi ko, ah! Aswang agad ako sa mga talagang kumontra dun sa mga pinahiwalaan ko. Kasi nasa high tayo ng emotions natin eh. Oo, may pandemic na nawalan patay ng trabaho. So talagang naging aswang ako ng partner. Eh siyempre yun ang gusto ng kuan. Ng devil. Approve, approve, approve. Be angry, be mad. Be mad. Ano man ang masabi kong masama sa kapwa ko, kahit deserve niya, hindi niya pwedeng ma-deserve din. Kasi hindi ko gusto maramdaman nila yung naramdaman kong pain na mga pinagsasabi nila for me. And it was harder for you because you have relatives who were for it, di ba? Yes. For the shutdown. Who were for it and it makes me hurt. Parang English na. It makes me hurt, partner, pero for it sila. Na hindi man na lang nila iniisip kung anong nararamdaman ko. And aside from relatives, friends. You friends? Yes, friends talaga. Back in Jensan? Back in Jensan. Kasi talaga namang hindi ko kakayanin talaga na magkaroon ako ng friends sa New Zealand. Alam mo yung parang dun ako talaga naging ganun. Okay. Pinipigilan talaga natin, tayo tao lang talaga tayo nasa mundo tayo, pipigilan talaga natin maging masama. Pero meron talagang tao talaga na magpapadala, magpapalabas ng kasamaan natin. What is your number one prayer for your family? Kasi grabe ka rin. Grabe ka sa kanila, Jason, sa mga chikitings mo.
ako partner, pinaka number one prayer ko talaga sa family ko na everyday talaga yun. At everyday, pag-renew ko ng prayer ulit, salamat Lord, natupad yung prayer ko na yun. At ito naman ulit, is good health for the family. Good health na sa everyone, protection and guidance. At ilayo sa mga, alam mo yung katalagman, yung mga hindi natin... Katalagman? Sa, katalagman sa Bisaya. Yung mga hindi natin hawak ng mga pangyayari ba? Yung ilayo sa mga gano'n, yung parang... Kung ano man mangyari, i-ready ang heart mo. But this was your prayer even before the pandemic or it happened during the pandemic? This is my prayer even before nasa Jensen ako, even before wala akong anak pa. Kasi kalusugan, di natin control minsan eh. Diba? Gets ko partner yung we pray for our family, we pray for our friends, relatives, and for our work. Do you pray for our country? Ang una-una ko talagang prayer is, una is yung para sa tao, pangalawa yung sa family ko, huli na yung sa akin. Diba gano'n yung sinabi, diba? Ako, it's same tayo partner. Uh-huh. Kasi ako naniniwala ako, kapag maayos yung kalagayan ng isa, maayos din yung kalagayan ng lahat. Uh-huh. Merong kasabihan sa African communities, yung Ubuntu. Hindi nila ma-explain sa English kung ano yun, pero basically sinasabi niya, naiintindihan kita bilang isang tao. Kaya naiintindihan ko yung sarili ko bilang tao. So whatever you do for other people, kapag nag-benefit sila, you're also benefiting from Correct. It. So tulong-tulong tayo, lalo na sa bansa natin partner, di ba? Kasi ang sisipag ng mga Pinoy, yung talagang chance na lang, yung opportunity na kapag nagtulungan talaga tayo. Push lang ba push? Kasi kahit saan bansa tayo ilagay, mga TFC subscriber natin. Sobrang angat sa buhay, di ba? Ang i-recommend talaga, Filipino. Pag Pilipino, magaling daw talaga, masipag, kahit hindi mo sabihin, may kusa. May kusa. At may puso. Yes. Yeah. Yun yung kagandahan dito, because we always see you being the one interviewing sa magandang buhay, di ba? Bihirang-bihira namin na madinig sa host yung sarili nyo naman, yung mga sagot ninyo. So, I'm happy na nagkakausap tayo na ganito. Okay, moving on from this Salamat topic. Partner ko. Galing ako partner ng probinsya, sa Naga, galing kang probinsya, sa Jensan. I am curious kung pareho tayo nang nararamdaman because I have a very low self-esteem nung pagpunta ko dito ng Manila. Yung feeling natin, lahat ng taga-Maynila, mas magaling sa atin. Mas social, mas mayaman, mas lahat. Naramdaman mo rin ba yun? Sobrang pagkaramdam ko, partner. Paano mo siya na-overcome? Yung self-esteem mo na, okay, hindi ko kailangan ibaba yung sarili ko, kaya ko, kahit probinsyano ako. Parang na-overcome ko siya, partner, sa pagiging pagpapakatotoo ko. Parang pinakita ko lang kung ano ang pinanggalingan ko. At minamahal ka nila through that? Through that. Minamahal nila ako na through dahil sa galing ako dyan sa dawi ako magsalita. Parang minamahal ako. Kaya thank you, Lord, na na-embrace nila yung kung sino ako ba. Kasi hindi ko naman pwedeng magpakita na, pwede mo ka na nagkabari na tayo sa Blueberry. Diba na nag-order kami ni Erica Balls. Diba nag-order kami ni Erica Balls? Siya yung cheese cake. Ako yung Blueberry. Kasi nagpa-social kami. Pagbutan namin sa kuan, sabi nung, yes, mom, what's your order? Blueberry. Pwede mali na. Sabi naman ng kaibigan ko, ako naman cheese cake. Parang magkamali. Back out na tayo dito. Kasi wala na. Super like, guro ni mga tao sa amin. Social kayo, parang Blueberry ang pronounce. Walang, sama para sa mukha ko ba na hindi naman talaga ako yun, pero pwede naman makaya mo, pag-aralan mo, pero huwag kang magpiling. Mm-hmm. Kung hindi mo pa talaga kaya. Kumbaga, sa akin, parang thank you Lord lang ako na tinanggap ng mga tao din na nasa show business at lahat ng mga boss din na mga nakatrabaho ko na kung ano ang ako ba. And talagang sinadya din siguro ni Lord na sa PBB ako makilala. Kasi kung siguro nakilala ako sa The Voice, imposible din na injury. Or nakilala ako sa ibang show, parang hindi sila maniwala na mukha nito. Parang hindi ko matanggap ba. Kasi nilab na nila ako sa loob ng bahay ni Kuya siguro partner. Kaya kami namahal ng tao because, I can relate to Melay, di ba? I can see myself through Melay. And minahal siya ng tao kahit ano pa man, kahit Blueberry pa man yan. Cheesecake yung kasama. Cheesecake. Partner, I'm curious, paano mo binabudget or ini-spend yung money mo naman? Because dire-diretso ka, everyday halos. And dalawa, magandang buhay and sa hapon naman yung sa atin sa PBB. Sa lahat ng kinikita mo, how do you budget it? Paano mo siya hinahati-hati? Ako talaga partner, nung una, aminado talaga ako, nung unang simula ako sa nagkaroon ako ng kita sa show business, talagang in-enjoy ko talaga partner. Nung hindi pa ako nag-asawa. Lahat nung hindi mo natikman at nabili, talagang boom! Kinain ko talaga partner. Pati pumunta ko mga resort, mga barkada ko. So talaga in-enjoy ko lahat. So talaga masasabi mo talaga na walang investment yun.
Pero, this time na nag-asawa ako na talagang may nagkaroon kami ng anak. Nagbago yun. Nagbago na. Nakita po na kung ano yung ikabubuti ng anak namin, doon kami. May mga investment, may mga ipon, oh, may mga ganun. Pero hindi ako partner maluho yung mga yes, una na mga sama yes, sa mga kung gusto nyo kayo talaga nakakapagpasaya sa inyo mga bags, mga ganun. Pero hindi ako mag-ganun partner kasi nagbibigyan sa akin si Dr. Vicky Bella. Ang nagpuan sa akin partner, ang pinakapuan talaga ko is moments. So, kunwari, experiences, that's experience, what you spend for. Yes, a moment experience. Kunwari, sa mga pinsan ko, hindi ako magbabayad ng mga tuition fee nila. Hihingan ako ng kapatid tuition fee. Ba't ako mag-tuition fee ng anak mo? Eh, anak mo yan. So, sige nga, partner, explain mo sa kanila yun. Because it's very normal for Filipinos. Na, oo. Diba, na kahit hindi mo na responsibilidad, sige, akuin ko kasi nakakaluwag-luwag ako. Yes, oh. Pero, ano yung disiplina doon? Ano yung tinuturo mo sa mga kapamilya mo every time you do that na no? Kami bata pa lang, tinuruan na kami ng papa ko na huwag umasa. The best yung maging breadwinner. Pero, dapat breadwinners. Lahat kayo breadwinners ng family. Ang so, ganda no. Dapat, oh, kunwari, nagtatrabaho si ate, nagtatrabaho ka din para kung ano man yung kuwan. So, sa pamilya ko, pag sabi nila na tuition fee, bakit ako mag-tuition fee? Pag-alitan talaga, manginginig na partner pag humingi sa akin, parang pero kapag kunyari, alikaskersyon, oh, pag, kunwari, bakasyon. Oh, pag umuwi ako ng Jinsan, kunwari December, i-prepare nyo na ang bag nyo. Kasi hindi na kayo makakastay sa bahay nyo. Kasi punta kami ng Davao, punta kami ng Bohol, ako lahat yan. Pag-responsibilidad mo, responsibilidad mo yan kasi pinasok mo yan. Hindi pwede ako ang magkuha yan. Kaya mga kapatid ko lalaki kasi mga kapatid ko partner. Hindi rin siya umaasa sa akin. So, talagang ako, nasanay ako sa ganun. Naging strong talaga ako sa ganun. Kaya, thank you Lord, naintindihan ako ng family ko. Pero ang haba pa ha? Kasi pag-artista ka ba, ikaw ba talaga? Ikaw partner, how do you pamper yourself? Paano mo niriregaluhan yung sarili mo? Kasi di ba nung one time, nagkukumo tayo, nagpunta kayo ng friends mo sa Quezon, parang gano'n. Para at least, meron kang time sa sarili mo, makapag-unwind. Ako ang nagpapamper talaga sa sarili ko, partner, is walang iba talaga, kundi yung travel, travel. Na hindi naman travel na sobrang mahal. Kasi yung travel Pilipinas na, lang. Pilipinas lang! Ang ganda sa dito eh. Sa sakay ng airplane, diritso ka lang mag-land, travel ka lang. So talaga yun ang ginawa ko, pampering myself is yung simple lang, tapos ikaw na magluto, magdala kayo ng kuan. At kasama mo yung friends mo, no? Oo. Yung mga friends mo, no, to, dating-dating pa. From Jinsan yun sila na nagtrabaho na rin dito. Aside then from that, pag pinamper ko rin ang mga anak ko, kasi kung anong kasiyahan, kasi ngayon partner, nasa pinaka-contento talaga ako ng buhay ko ngayon partner. Talagang thank you Lord. Kasi dahil sa mga anak ko, sila nagpa-contento sa akin partner. So, kung anong kasiyahan ng anak ko, yun ang kasiyahan ko. Kunwari, malabas ko sila nung December, di ba partner, nagpunta kami sa kuan, sa ano yun, sa Pangasinan. Sobrang trabes na yun. Pag sumasaya sa ila, parang, saya ko. Ganun na rin ako. Yun ang nagpa-pamper sa sarili ko. You know, ang sarap bigyan ng opportunities ng mga tao na marunong magbigay and at the same time, marunong i-handle and pinapahalagahan yung trabaho. And, di ba? Yung trabaho natin, lalo na ikaw, partner, ikaw talaga isa ka sa mga idol namin. Hindi mo lang mararamdaman, pero lahat ng pag ini-interview ka namin, talagang grabe si partner, no? Thank you, partner. Thank you so much. Ako nga ang mag-thank you sa iyo, partner. Kaya na ngayon ko lang na-realize na sige pala kami ng interview, tapos kami pala, hindi pala kami ng interview, no? Pero, partner, last question ko na. Do you see yourself staying in the business until you get old? Yun ba yung plano mo? Or meron kang plano na, magbabalik ako ng Jensan, magninegosyo na lang ako. Ako, partner, sobra akong happy sa mga binigay ni Lord na blessing sa akin dito sa show business. And talagang iba to na world sa akin, pero hanggang ngayon, still kicking pa rin ako. Kung ano ang plano ni Lord, kasi nung paglabas ko sa PBB partner, 2 years na ang plano ko noon. 2 years ka lang na magtatrabaho dito sa Manila? Ako, kasi kung ano na meron, opportunity, oo! Ano ka ba? 2 years lang ang plano ko ngayon, kasi para pag gumawa ko nandiyan, nakaipon lang ako, mag-tayo ako ng negosyo doon. Kasi para hindi feeling ko ba, hindi ako bilong, yung mukha ko naman, hindi naman talaga. Nakakaya talaga, partner, kasi alam ko, gabi naman yung mukha ko ngayon, pero yung tapat ginagawa naman, nakakaya naman. Parang gano'n ba, pero thank you Lord, maraming mga supporters. Kaya, nung time na yun, partner, parang nirespeto ko, baka ba i-respect ko ang desisyon ni Lord. Because hindi ka nawala ng trabaho. Oo. After 2 years, may mga offers pa rin. May offer pa din, partner. So sabi mo, next year na lang hanggang may offer pa ulit. Meron pa rin, partner. Kaya ngayon, hindi na talaga ako pwedeng magsabi na parang ang ilang years, basta desisyon ni Lord, yun na. Alam mo yun, kahit saan kadalhin ni Lord, thank you Lord ako na may ganun akong mindset eh. Kasi pag umuwi ako ng Jensan, sobrang saya ko, partner. Meron ako nadinig na kanta. If the Lord said yes, no one can say no. Yes,
Tama kaya. Thank you, partner. Thank you, partner. Maraming maraming salamat. Thank you very much, guys. Sana natuwa kayo. I'm sure natuwa kayo at I'm sure marami kayong natutunan sa araw na to. I hope you are staying safe. I hope you are staying home. Please follow all our social media accounts down below. And ngayon ang panahon para magnilay-nilay, yes, para mag-reflect sa ating buhay. I hope you're having a good Friday. And at the same time, partner, maraming maraming salamat. May gusto ka bang sabihin para sa ating frontliners? Para sa ating mga frontliners, maraming salamat sa inyong pagiging strong talaga, lalo na ngayon na may pandemic pa rin, 1 year na tayong may pandemic. Pero andito lang kami, magdadasal kami lagi sa inyo. Keep the fight burning. Yes. Thank you very much. We will see you again. Bye-bye.